Hello mga ka-best! Welcome back to Ilocanos Best. For today's ulam, sinigang na bangus sa sampalok. Ito kasi ang request ni Mrs. Sabaw palang kikiligin ka na sa asim at sarap, lalo na kapag ganito kataba ang tiyan ng bangus. Pagkatapos kong malinisan ang bangus, agad kong pinigaan ng lemon at ibinabad sa tubig ng 5 minuto para mabawasan ang amoy at langsa nito. Sa mainit na mantika, sabay kong iginisa ang sibuyas at luya. At pagkatapos, inilagay ko naman ang gabi. At isinunod ko ang kamatis, patis at paminta. Nang maluto na ang kamatis, pakukuluan ko lamang ito ng 4 na tasang tubig. Sa kabilang lutuan, pinapalambot ko naman ang sampalok. Habang pinipiga natin ang sampalok, gusto ko lang i-shoutout ang aking number 1 sharer, Ka-Best Elma Kibuyen. Maraming salamat lagi sa suporta mo, bossing. Nang kumulo na ang sabaw, una kong inilagay ang sitaw, at agad isinunod ko naman ang bangus. Takpan at pakuluan, lutuin lamang ito ng mga 7 minuto. Tikman upang malaman kung saan siya nagkulang. Kaunting asin para punan ng pagkukulang. Pagkatapos may tama ang lasa, katas ng sampalok galing sa piniga inilagay ko na. At saka ko naman isinunod ilagay ang kamatis at pechay. Kapag nagustuhan nyo ang luto na ito, huwag kalimutan mag-follow at subscribe para updated kayo lagi sa mga susunod pang mga recipe na niluluto ko. Kung di naman kalabisan, paki-like and share na rin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.